Isang supermarket sa Angeles City, Pampanga tinupok ng apoy. Naritong report. Makikita sa amateur video ang maitim na usok mula sa isang gusali sa barangay Santo Rosario, Angeles City. Nasusunog pala ang isang supermarket doon. Actually, pag ganyan, lalo na ang supermarket, marami silang stocks. Kailangan i-check muna lahat yon. And hindi ako nagkakamala, medyo baka malawak yung area sa pag-penetrate natin, lalo na mausok. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot sa ika-4 na alarma ang sunog. Pansamantalang isinara ang mga kalsada malapit sa pinangyarihan ng sunog. Actually, under control na yung ating fire. So, nasa na sila niyan sa tinatawag nating overhauling. Sinecheck po yung bawat area para ma-sure na wala nang aapoy ulit. Wala namang nasugatan o nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng otoridad ang sanhi ng sunog at kabuuang halaga ng danyos ng insidente. Wala pang pahayag ang may-ari ng establishmento. Check niyo pong mabuti yung mga electrical wirings, yung mga switch ng ilaws, yung mga switch ng appliances. Yan, maliliit na bagay po pero malaking tulong pag napansin natin. CJ Torida, Balitang Amyanan.